The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Aksyon po sa mga nangangailangan. Aksyon po lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo. Sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan. May aksyon lagi sa nangangailangan ng idol nating congressman. Marami nagawa sa Kabikolan. Ang ako biko sa pamumuno ni Kong Zaldico. Aksyon ko, may magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Sama-sama tayo sa pagtutulungan. Kasama mo ang aksyon ko. May mga tulong sa kabuhayan, sa edukasyon, infrastruktura, may benepisyo, may mga ayuda, medikal, pinansyal at teknolohiya. Senior citizen, kabataan, lalo sa may mga kapansanan, mga planong na isakatuparan, may malawak na bisyon sa kabutihan ko. May magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko. Sarong marin na pagkahapon sa Indogabos mga ka-aksyon, aldaw kita ngunyanin Biyernes. Pets sa tres na po kita ngunyan sa bulan kang Disyembre 2021. Kaya, mga tugang, ho, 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 ho! Merry Christmas mga ka-aksyon! Kamihan sa Indog makakairiba, dengi ba Remy, Araneta Mindones, Anma Salvador, kan Bicolanja. An sa indong Mr. Siram na pwedeng pagsarama-samaan. Masiram na hapon, mga kababayan, na Bicolano Bicolana. Mga ka-aksyon, gari masiram na pagsarama-saramaan. Garo, Mr. Siram eh. iba talaga ang dating. Iba ang pandangog ko partner, iba. Anong klaseng pagsarama-samaan niyan? Ay, siyempre, magdangog ka mo, mag-antabay, pwede ka mo sa radyo, pwede ka mo sa Facebook. Garo magsara ka mo nagsarama-sama. Yan. Oh, yan! Pag tapos na ka mo magsarama-sama, iyon na yan ang madadangog Burp. mo. Basugon partner. Partner ko yun ang pagkaaldaw. Dakulang porsyon kang albay partner. Kang probinsya kan albay ang mayo ning supply ning kuryente dahil sa scheduled power interruption. Ay, Brought to you by NGCP and APEC. APEC. Ang NGCP, 8:30 to 12:30. Aha. Pag 12:30 to 5, APEC APEC, naman. ah. Pero, duman sa mo niya, ang schedule brownout is 8:30, alas 6 pa sa naday na pong kuryente. Iba. Yan ang pagsasabi partner na Advance. amay. Ah. Amay partner na amay. Sana ang pagbalik man kang kuryente partner, maamay man. Mamay man duman sa muya. Dapat Correct. mainot sa muya, ta alas 6 kami nawaran, 8:30 advance kami ki 6, 2.5 hours. 2.5 hours. So, dapat mga alas 3, Imedya, iguana ka mo. Yan, tangan ni makabawi partner so APEC mo na NGCP. Uy, Permi pala, nagsusubaybay sa tuya sa APEC na araman ko. Kumusta ka mo? Gabos pala na pigtataram ni partner Remy and pigtataram ko. Pirming nasusubaybayan Ayan. ka mga taga-APEC. Kaya, Iba, partner. Shout out sa mga taga-APEC. Ayan. Kaway-kaway, mga boss, sir. Aray na hapon ko. Ma'am Pat, good morning, good afternoon tabi sa imo. Si Ma'am Hazel Merry Morales Christmas. man. Si Ma'am Liz Ancao, mo rin na pagkahapon tabi sa ino. Partner, Ayan. unya na pagkaldaw dahil Biyernes, ang tabay ka mo mga kaksyon, ha? May manggaganang unyanin, 5,000 pesos. Yes, partner, Sige. tumatagusin na 5,000 pesos
Asin may tablet giveaway pa kita, Ayun, partner. oo. Unang tatulos, partner, ang sa tuyang programa niya na paghahapon. Kasi partner ko narirumduman mo si Nanay Charita. So, nag-ibi. Ayan, Nanay Charita Azerado kan Barangay Gabawan, Daraga. Na nag-ibi siya ta so tinaong bihon kan may okasyon duman sa ibong paubos na. Paubos na. Ubus ubus na, na. partner. Iyo ito, partner, so nagrani sa tuya para Tapos so maghakot. haron niya may mga trapal sa laog. Naguran sa loob, naguran sa luwa. Sige. So yan, partner, nagrarin sa tuya para maghapot, partner, kung ano ang pwedeng tabang hali sa gobyerno, partner, pwede sa iya, asin kung pwede siya makabali sa 4-piece program. Pagkatapos kay itong programa ta, partner, tulos ta siyang tig-ibahan sa DSWD, asin partner, dakul partner, ang itinabang kang DSWD Daraga, MSWD Ano? partner. Ay, Kaya talaga. labian pasasalamat sa tuya Sabi ni ko Nanay na sa imo, Charita. pag naipipicture sa TV, galpi talaga. Kaya nga ni partner, kaya paliwanag partner kang ahensya sa iyang kaso dangugunta partner at ang aning matauan kita. Paliwanagan, matauan Aha. ka sa tuyang mga kababayan na may parehas na concern kay Nanay Charita. Dangugunta tabi ini mga kaaksyon or dalanon tatabi ini. Sige. So kung regarding 4Ps, i-repurpose nila kasi ang 4Ps, special program ng DSWD. So ipapa-assess ko siya ngunyan sa social worker para mahiling kung ano ang po pwede na ikatabang sa iya kang lokal na gobyerno kang Daraga. Ding, kung halimbawa ngaya, iyo man sana iyan ang i-enroll mo. Di sarok man sa nangaya ang enroll. Baka ang point ni Kapitan, sarok-sarok man sa nangaya ang aki mo. Samantalang, ang 4-piece baga, so medyo dakol-dakol ngaya ang mga aki. Pero considering na hilingon man na mahiling ang kamugtakan, so mas karon ba ko 4-piece, ang pwedeng kasimbagan, hilingon ta na lang po kung ta i-interview ka ngunyan. Ano po? Ta kasi kung 4-piece, haloy-haloy pa man. Ayan, partner, nadalanta si Nanay Asirado, Nanay Charita kan Barangay Gabawan, kung sa in partner, mismong ang head kan MSWDO na si Ma'am Emma Malinjo. Linjo ang nag-akomodar partner sa Samuya. Sa pagkakaintindi ko, partner, sa paliwanag ni Miss Emalinjo, taini nga kung supporpis ang habulon ta, medyo maoral yung halipay ni. Pero parami tras, May mga programa. may mga programa kami, digdi, magi muna kami kay mga paagi kung paano ka matabangan. Yan, ang pinakamagayon duman partner na tinao, Ang nariparo ko lang kay Manay Asirado, pirmi siyang nakahud, ano? paano partner, maraot ang pagmati nga ni. Maraot ang pagmati, dahilan na din sabi niya nga ni partner, siguro daran na din kan sa indang kapagteosan. Nagiling ko si Manay Asirado, garo baga whistleblower, ano? Garo pirming may... Partner, ang pinakamagayon na pigtao kang MSWDO partner, iyo ining livelihood program. Livelihood. Anong klaseng Makaka-avail livelihood? ng livelihood program. Pinapapili partner si Nanay Asirado, decide siya kung anong klaseng livelihood ang kaya niya partner. Syempre dapat Ano ang mga pinagpilian? Siyempre partner, kung ikaan na magkakaigwaning sa diring negosyo, dapat sukaya mo, buda so Oo. gusto mo Ano- talaga. anong pinagpilian? So according kay Nanay Charita, gusto niya magkaigwaning sa dit na turutindahan. Turutindahan. Or magkaigwaning luto partner na pagkakan. Habot niya kay itong tawan siya kisarong pwesto para sa online sabong. Diamond partner yan. O basta partner, iyo and livelihood, ikadua partner, educational assistance para digdi sa iyang aki. Tayo baga ito partner, ang sa iya talagang Problema. pinakainot na piga problema ang manunggod sa iyang aki pag-abot sa pag-eskwela. Ikatulo partner, ining saro pa partner, ining being a solo parent. Tapos siyempre, sulo na lang bagay ni partner na nagkakayod para sa iyang pamilya, igwa man na pigtaong programa para sa iya. So, naguli din siya partner ni na food packs para man partner igwa man sindaning dikit na pagkakan. And syempre partner, ang sabi nga ni Ma'am Emma Linjo, posibleng makalaog talaga ini sa 4-piece alagad 300 pesos na sa naman ang makukuha niya per month dahil nga ni taan aki niya partner nasa edad ng pira ito 17. Pira naman sa na partner and iyo ito ang pinaka-importante partner ang matauan sindaning livelihood. Oo. So ining nangyari kitabi kay Miss ano so pangaran nga ni kanini Manay? Charita Azerado. Charita Asirado, saro na naman na patunay partner na
pag nagrani digdi sa programang tabang ura mismo kan Action ko Center na Bicol Party List, immediatamente ura mismo pigibanan kan mga staff lalo na ika-partner para magkaigwaning kalinawan and solusyon sa pinagpoproblema. Sabi nga ni partner, parehas man ka itong nangyari duman sa senior citizen sa yan, Bakakay. data pinabayaan partner. Sabi Oo. nga ni Nanay Chorita partner, answered prayer talaga. Oo, kaya duman sa mga kababayan tabaad may mga kaparehas, may mga kabaing kamo na mga siring kaining sitwasyon, mga benepisyo na sa iling nindo, medyo day nindo nakukuha na para sa indo, magranay lang po kamo digdi. Pero ipaliwanag ta lang partner, na ang gabus na inilalo na kun sa gobyerno, ang gabus po na yan, may dokumento siyan saka may proseso. Correct. May proseso, Bako yan, importante ura yun. mismo. Correct. Pag sinabi ta, gusto ko 4 piece. O sige, uni na. Dae. May assessment na mangyayari, may interview partner. And partner, bago kita May arugan ko niyan, partner. i-flex ko lang partner kasi nagdadangugo niyan ang mga taga MSWDO Daraga. Oo. Nagdadangog si Mama Emma and si Ma'am Nelly. Salamat sabi tabi ni sa inyong pag-akomodar. Mabuhay tabi ka mo dyan. Sir, Ma'am Rems, baka pwede po ako makagid kitabang para sa aki ko na nag-chemotherapy. Siya po ay 3 years old. Nagkaigwa po kaya siya co-optic glioma o tumor po. Ini po sir ang kalagayan kan aki ko ngunyan. Kung mapapansin mo po sir, tigsum mo po ang picture, makita man po na nagluluwaan sa iyang mata. Okay, ang simbag ko digdi. Magdigdi ka po sa opisina kan Action Co Center. Hanapon mo lang po digdi si Ate Marge or si Aika Perry para masikasuan sa imong problema. Yeah, in terms of medical, yaon tabian sa muyang mga staff. Ngunyan, may hapot tabangan siya. mo. Pero requirements din Opo partner, sir, may paliwanag may mga iraray. requirements po ba kamo na haga doon sa ko Ayan. para madara ko po sir? Igwa. po. Opo. Kung ano sa mga requirements na piga ko yan. Medical certificate, the certificate of indigency as in ID tabi. Yan tabi ang mga Apot primero ko lang po requirements. kung matatabangan ba nindo ang sa kong aki, ay magdigdi ka po. Siyempre po, yan kamautan po ni Congressman Saldi Gabos po na nangangaipo in terms of medical, legal, or ano pa man tabi, basta kami tabi makakaabot ng tabang sa Indo, gigibuhon mi tabi para sa Indo. Yan! So, yan po mga tugang, mga kabarangay, sa samuyang pagbabalik, may matatawanan ng asistensya medikal. May manggagana man ng 5,000 asin tablet, dyan sa nakamo, mabalik pa ang tabang. Ora mismo. Nitong pandemya, over 400 na mga LGU ang bumili ng halos 3 bilyong pisong halaga ng agricultural products mula sa farmers directly. Nagpapasalamat ko kay Senator Pangilinan dahil sa kanyang palaging suporta sa aming grupo. Kung may nag-aalala talaga, may tumutulong, siyempre lumalakas din ang loob. Pag natabangan kasi mga paraoma, bako malang sinda ang namaray ang buhay. Bako malang sinda sinamar ang buhay, pero pati mga negosyante namaray ang buhay dahil si purchasing power ka mga paraoma naglangkaw. Ako lang ang ipapasalamat kay Senator Kiko for pushing this. Pero ako nga last, na si Senator Kiko ang brainchild kang sagip sakalo, tapos siya mismo farmer. Siya mismo farmer, naiintindihan niya kung ano si mga kasakitan ka mga paraoma. Hindi ko maintindihan. Pwede ka mag-college ulit, Alex. Kung gusto mo, kaya nga gumawa ako ng free college education na pinondohan ko nung ako'y senador. May libreng wifi din po doon? Nag-budget din ako ng 327 million na libreng wifi sa mga SUC state universities at colleges. At na ngayon, nag-file ako ng 1 tablet, 1 student para sa mga bata. Talagang lodi kita, Loren! Kaya pala hindi mo mabasa baliktad ang libro, Alex, dear. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Sabi nila, aalagaan namin kayo. Pero, ba't parang napabayaan nila kami? May nagawa na ba sila para sa masa? Kailangan namin ng kasama, ng kamasa. This is a paid advertisement. Ang Ako Bicol Party List.
Marami nang natulungan. Mahigit isang dekada nang naninilbihan. Nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Matanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang di Kisamuya. Maraming salamat, Ako Bicol Partiles. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon, mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang Tabang Ora mismo, partner Oh. bulgada kita sa tuyang programa. Digdi na kita tulos partner sa pagtatautan ni na medical na asistensya. May bisita kita kunyan. Partner sa tuyang bisita si Nanay Maria Shirley Bonaobra. Maray na pagka hapon tabi Nanay Shirley. Anong hapon sa Indo duman manay sa Indo? Tala ba ang pangaran mo? Oo, Maria Shirley. Anong hapon sa imo? Ano lang po? Marshall. Cha Shirley. Cha Shirley. Sige. Ano tabi Nawara sa Cha Maria. Nawara sa Cha Maria. Mas mo yan Cha Oh, Shirley. Cha Shirley. Taga-sain ka po? Digdi po, makirani-rani po. Taga Rizal Legazpi po. Rizal. Barangay Rizal. Yan sa Barangay 24. Kay Kapitan Abunda. Ang kapitan na masusubgun sa mikropono. Si Kapitan Boy Abunda. Yan. Okay, partner. Tama ko na. Masusubgun na yan sa mikropono. Yun ay talaga yan. Kay Tupa. Okay, pirang taong ka na, Cha Shirley? Mga 63 na ako ngayon. Makira nilang perme yan. 63 ngayon na 21. Mas 63. Mas 63. Pero sa edad na 63, may love life ka pa, Cha Shirley. Siyempre naman. Siyempre naman, partner. Huwag mo siyang... Nakakapira pa man. Ay, di mo. Day naman. Makulog ng tuhod. Makulog ng tuhod niya, partner. Oo. Pero importante sa love life niya, ang partner. Ano po ang rason tabi Nanay Shirley kung nagrani ka tabi digdi sa Action Cost Center? Paano po? So, agom ko baga, vaccine. Tapos, nag-trigger, so, kidney niya nagnana. Yeah. Kay Ponda ay, in ultrasound na, may talaga, may gari may nana talaga. So sa ago mo ang may hilang, makumani ka. Ayun. So, na-trigger po so ilang kan ago mo? Dahil sa vaccine. Dahil sa vaccine. Pagka-vaccine ng 26, pag 27, nagparakulog sa tulak, sagod ngun yan. Pero igo pong findings talaga sa doktor na na-trigger talaga ito dahil sa sa vaccine. Pero sabi Oh, makirani perme po sabi kan doktor, bako man dito sa vaccine, dati talaga siguro may baka hila. nagkataon lang. Nagkataon lang, trigger pag So, ang sabi kan doktor, bako po dahil sa vaccine. Pirang taon naman ang ago mo? 65. 65. So, 2 taon ka ang matuwa niya sa imo. Opo. So, napadoktora na girarin nindo si Mr. Na, Nino? pinaltasan mi na duman sa Kibiloso. Tapos sabi, iskanda. Abdominal scan. Abdominal Uy, nyaro scan. kami may hilang si Agumo pala. Anong hanap buhay nindo, Manay Cha Shirley? May igwa kaming tricycle sa arong ming so sikad-sikad ba. Tapos siya igwa magidit na pension na pang Alam mo na, tricycle na sikad-sikad. Ano ito? sa tabako. Sikad-sikad. Padjak. Padjak. Pero bako siya tricycle. Ang tricycle, Sa digdi baga, ang may tricycle makina. digdi sa di makina yan. Duman padjak, talagang pinapadjak. Sikat-sikat. So yun to ang means nindo kan sa indong pagkabuhay. Sisi nagkakayod kayo to. So aki kong lalaki. Piraan sikad-sikad nindo? Sarap man lang. Pira man ang kita sa... Basta buro bang ginailing ko nagtao sa siya agum ko 150. Bako man sa indo, gari boundaryhan man. suaki niya, nagbabondiri suaki niya sa inda 150. Opo. So, di man kaya sa pagbulong ni Agumo, so 150. Day man, nakasugpon man. Nakakasugpon man. Opo. Pero nga ni? Pira na akin nindo ka boss, Cha Shirley? 7. Dracula na ka boss. Iyan ang pitong, iyan nakakatabang man. Hindi, so tulo may agum na. So, tulong lalaki, yaon sa kunya. Ikaw po, Nanay Shirley, ano po ang sa imong trabaho, ganyan? Oo. Kusinira ba duman? Oo, matibay pala nining para luto. Dati sa Rawis. Anong mga aram mong lutuon, Cha Shirley?
Gulay. Ano, Tapos, alimbawa, anong gulay? natong ang Natong. paborito. Ayan, Oo. maray. Oo, Na may taba, na may taba. O gari talaga pamilya sa kusina na Shirley. Oo, sa kusina. Gusto berta ka doon. Dati. Iyo pala. May kaiba niya, so boyfriend niya kay Tom. Dayman. Ikaw daw partner. Katrabaho. Nagtatrabaho na ako to, nagkaklase pa sa akin ako yung nas. Kari, dahil ka, minsan masakit ang istorya. Opo. Narumduman ko man agad. Matibay Maliban sa gulay na natong, ano pa? Gumina yun siya kunya, dahil ko maraming bidan. Gumana yun daw partner Yan, niya ako partner. nabigbidan. Asikaso. Opo. Ngunyan tabi na nayaong kadigdi. Ano ang pangangaid po tabi nindo? Ano po Ito talaga? nga ni pong supigdulog ko tang so scan abdominal. Kaya lang, sabi kang doktor, ay so agum ko, medyo ba natakot baga siya. Sabi, magparay-ray na ta. Ano nga ni, so nag-trigger nga ni. Sagod mo niya, lugaw ang bigakaon niya. Lugaw sa natanganing malungoy, tamaluya man ang panunaw. Iyo. Iyo po. O, yan partner, nakahagadan niya pang pa-abdominal scan. So, nakaabot na tabi yan sa kaaraman ni Congressman Saldi. Hindi Congressman Pido Hindi Congressman Pido Garbin. Siyempre, automatic partner ang sa tuyang tabang. Tabang, ora mismo. yaman Ayan. pala, no? Resibihon mo tabi ini na financial assistance, 3,000 pesos. Siripon mo man ay. Iyo, Kunyaw siripon mo managad. tabi nanay. Nasirip mo Siripon na, mo. ano? Ayan po na. Okay. Baka wala managad, baka kulang. Yan. Ayan, nanay. Ayan po, nanay. Ano ang masasabi mo ngunyan sa Ako Bicol Party List, kay Congressman Saldi, sa kay Congressman Pido Garbin? Salamat po sa Indagabos, kay Congressman, kay Pido Garbin, gabos mga konsyales dyan, mga nagdadalaga na ano. Salamat Kang sa Team Indagabos. APG. Uy, Opo. maliban dyan. Igwapang pinadara sa imo. O yan, Si igwapa. Congressman Saldi ko Hindi ka ko pala resibi. Dahil niya pa na resibi. Ipaparesibi. Miss Beautiful. Miss paresibi Beautiful, pasok! Ayan. Yan. Bitbiton mo din ini ha. Dakulang katabangan iyan. Pag oral Dakulang daw na salamat saknaon. tabi sa inyong dua, Miss Beautiful, wala, Mr. Pogi. Ay, hindi ka sabi ko. Pugi na masiram pa. Yan. Maraming salamat din tabi nanay. Hadad mi ang karahayan ni Sabi ko Mr. na partner, ining mga purmadang ini nakakadiskwado pa. Sarong senyor. O garing ang problema. Ang nagugwapuan sa imo. Namali siyang ko partner. Nata daw yan, gabus na mga, garuang kuyang ko, ang sex appeal ko, pang matro na talaga. Nato, para kasi nabihan na Mr. Pugi. Una mo. Dahil lamang kinagtataram sa kuya ng mga pugi ako na sa mga daraga, yung mga mga 19 years old, millennial. 20. Wala, ang nagtataram sa kuya, mga 65 years old. Baluan mo 63 daang may years old. magtaram sa imo. Tapos imbagon mo. Marimati ka kay may loves mo. Na, Yan, na kaya mga- nga ni, kaya okay na ako sa kuya Okay na, ka na ng mga ang nagtatarap sa matrona. mga senior citizen. Mga senior citizen. Partner, maraming salamat tabi nanay. Salamat, tabi. Hagad ni Salamat, tabi ang tabi, sa karahayan ni Ako Bicol. Mister. Partner, ngunya naman. Oh! Ay, alat pala. Ano pala ang mensahe mo tabi kay Congressman Saldi? Ano po, Kay Kung Pido? iyo, salamat sa mga tabang ninda, tapos sana, Ano ang sanang iyan? mapadagos ang sa indang pagtabang. Kinurap ako kan mga sanang ito, partner. Sana! Sa sabuyang pagbabalik, may ipananaumang kitang tablet asin 5,000. Diyan sa nakamo, magbabalik pa ang tabang. Ora mismo! Alex, iba yan ang negosyo ng pamilya mo? Huwag niyo po sabihin may kinalaman din kayo dito. MSME Law, libreng kapital sa mga maliliit na negosyo. Lalo na ngayon pandemya, gaya ng mga itong mga produktong natulungan ko. Pati yung bigay na bayong ni ate mo. Ma'am Lauren, paalamat na kayo. Natutulungan natin ang mga maliliit na negosyo sa libreng kapital. Talagang lodi kita, Lauren. Galing mo. Nitong pandemya, over 400 na mga LGU ang bumili ng halos 3 bilyong pisong halaga ng agricultural products mula sa farmers directly. Nagpapasalamat ko kay Senator Pangilinan dahil sa kanyang palaging suporta sa aming grupo. Kung may nag-aalala talaga, may tumutulong, siyempre lumalakas din ang loob. Pag natabangan kasi mga paraoma, bako malang sinda ang namaray ang buhay. Bako malang sinda sinamar ang buhay. Pero pati mga negosyante, namaray ang buhay dahil si purchasing power ka mga paraoma naglangkaw. Ako laon ang ipapasalamat kay Senator Kiko for pushing this. Pero ako nga last, na si Senator Kiko ang brainchild kang sagip sakalo. Tapos siya mismo farmer. Siya mismo farmer, naiintindihan niya kung ano si mga kasakitan ka mga paraoma.
Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Marami sa kanila, puro paandar. Alam mo naman, may narating. May nagawa na ba sila para sa masa? Kailangan namin ng kasama, ng kamasa. This is a paid advertisement. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang Tabang Ora mismo, partner, uninaan sa tuyang Tablet winner. Tablet winner. Ngunya na pagkahapon siya si Joan Bunaw si Rapika. Congratulations, uya partner, ang sa iyang naging mensahe. Maray na udto po sa Gabos, lalong-lalo na kay Representative Saldico na daing sawa na magtabang sa mga nangangaipuhan. Arog po kang ibang estudyante, ako man po ay nagrarani sa Indo para man po sana matabangan. Ako po si Joan Rapika, 17 anyos, taga Kumun, Tabaco City, Albay. Sarong estudyante po kan Bicol University na may kursong BS Civil Engineering first year po. Dahil online class po ang setup kan pag-aadal mo niyan, sana man po ako ay sa indong matauwanan nin tablet dahil ang cellphone ko po kaya ay nagraraot-raot na po. Minsan kusa sa nang nagagadan kapag nag-online class ako. Tapos madalion pa po malawbat, kaya minsan po dahil ako nakakasabay sa klase. Tapos minsan kaipuhan ko pa pong pasublion ang saro kong tugang na minsan nag-online class man po. Dipisilon dahil kapag nagkakasabay po kami, asa sa muyang klase, kaipuhan magparaya mo na kang saro. Daiman po kami makabakal na bagong cellphone dahil paratanom lang po o day pagpaglang. Paratanom po ang papakuasin. 15 po kaming magturugang. Tapos wara naman po kaming ina. Ayan. May nakatapos naman po kuta kaming tugang kaso may mga sadiring pamilya naman. Sana po matabangan man po nindo ako dahil saro man po ako ang porsigidong estudyante na gusto man po makatapos. Kung sakali man po, na ako ang sa indong mapili, ini po ang sa kuyang contact number. Salamat po, sana dakol pa kamong matabangan, asin maray na aldaw po giraray sa Indogabos. Abangan mo tabi, Joan Bunaw si Rapika. May makontak sa imo na staff kan Action Co Center kung paano mo tabi makaputan an sa imong magayon na tablet. Correct. Regalo sa imo ni Congressman Saldico. Amay na regalo partner para bilang sa iya. estudyante dahil si Congressman Saldico nagtutubod na kamong mga kahubinan, kamong mga estudyanteng Bicolano Bicolana, iyo tabi ang futuro kan Bayan. Bicol. Ayan. Ayan. Sige partner, ngunya naman partner. Mapili na kita kan maswerteng cash winner ngunya na pagkaldaw. Dahil kunyan partner Biyernes. Biyernes mga tugang may manggagana nin 5,000 pesos. 5,000 pesos ngunya na Biyernes. Ayan, bit-bit ni Mahiwagang, may bug na garapon. An may Paso! bagang garapon. Yan. Wina ranin doon yung music si Mercy. Kaya gayaan na lang sa yun. Bata game na gamean ko ta na si Mercy mag-ikot. Very plain. Pinagkasararuan ka, Mercy. Anyway, salamat, Mercy. I-reserve mo na sana itong sa imong giling-giling at sana, ha? Napulon partner ko niyan. Siyempre, pag Biyernes, marami ang gustong magwagi ng 5,000. Bata magayulong so ikikembot ni Mercy, partner. Ika na Mercy ang magpili. Mali na, Mercy. 5,000. Ang maswerteng winner tango niyan. Nasa kamay. Nakasalalay sa kamay ni Mercy. Ayan. Basa, Ayan. Mercy. Basa. Basa, Mercy. Anong cellphone? 0951 0951 9595 Guman mo, bibi ko. Ayan, sige. Otro. Numero. 0951 95
0917-959-973. Oh, dial mo, partner. Ay. Nawarakso. Dial mo, partner. Napapokus ako kay Mercy. Ulit, partner. Ulit, Mercy. 0951 95 973. 973. Tagas, anong pangaran? Jericho Bruce Novales. Kamsur. Jericho Bruce Navales, taga Kamsur. Ang purpose ka to ko, partner, kung nataday ko pigda-dial, tayo babalik sa tuya. Ikagiranay mo number. Salamat, Mercy. Okay, sige na, Ang partner. purpose ko man, partner, kung nata siyang pinabasa ko, taday nga ni tinawaning music subago. Kaya yun na lang ito, di ba? Salamat sa imong representasyon, tabi, Mercy. Nagre-ring na, partner. Simbagon mo Jericho ta, 5,000 ini Jericho. Ay! 5,000. Taga-Camarines Sur ang sa tuyang posibleng winner pag sinimbag niya. Kaya pag dahil niya sinimbag, malayog ang 5,000 pesos. Oh, yan na, nagsimbag na. Maray na pagkahapon. Jericho Rosales! Hello po. Si Jericho Rosales ito? Opo. Oh, sabi Pero ko na. nasa klase siya, partner. Oh, Jericho Nasa Rosales. Jericho, hain ka. Nasa klase po. Oh! Nasa klase, pwede mag-excuse ka muna sa professor mo? Okay na po, nasa luwas naman po. Ah, nagluwas ka na. Okay. Dinulagan muna sa prof mo. Okay lang sa imo, dahil man kami nakaka-istorbo, tabi. Dayman po, Sa, ayos lang po. saan ka nag-eskwela, Jericho? Sa PCCI po, Criminology. PCCI. Hindi may face-to-face in the partner. Naka-face-to-face. Criminology. Ano ang piga-adalan pag criminology? Anong piga-adalan do? Mga krimen? Opo, about sa mga Kriminal. kriminal po. Pero pag nag-eskwela kang criminology, bako ka man kriminal. Hindi ka man kaipuan maging kriminal. Baka man po. May mga nagkakaperasa na partner kayan. Na after. Oh, Jericho, taga saan ka? Taga Pili po, Saan sa pili? Del Rosario. Pili. Del Rosario, Pili, Jericho, Camarines Sur. may ideya ka na kung si Say Ining nag-apod sa imo ngunyan? Ano po? Ulo ko si Jericho. Ano po, yung... From Dubai? Ano? Di ko po. Dahil mo Ano po, marumduman? sa Action Center po yata. Ah? Ako Bicol Party List. Ayan! Ako, Bicol. Tabang oras mismo ni Congressman Saldico. Congratulations! Tandaan mo lang, Jericho, ang ako Bicol katabang nakasurog pa. Ayan. Jericho, anong aldaw mo niyan? Ano po, Biyernes po. Pag Biyernes peraan, posible mong ganahon. Di ko po aram po. Day mo aram, estimate mo pera. 1 million? 2 million? 5 million? 500 million? Po. 5,000? Ay! Ayun. O, Jericho, anong Sayang anak po. buhay ni mama mo sa kani papa mo? Sayang, Jericho, kung sinimbag mo baga 1 million, iko tayo itong gaganahon mo. Anong anak buhay ni papa mo sa kani mama mo? Si Papa po, tricycle driver po. Oho, si mama mo? Si Mama po, ano lang po, teacher po. Nagtuturo din po. Ayan, teacher. Congratulations, Jericho, Igwa kaming bit-bit na maray na bareta para sa imo. May regalo na amay sa imo si Congressman Saldico kan ako Bicol Party List. Ang regalo sa imo ni Congressman Saldico kan ako Bicol Party List, 5,000 pesos! Salamat po. Sa imo ni gagamiton, Jericho. Sa pagklase po, sa tuition po. Oo, anong mensahe mo kay Congressman Saldico sa ako Bicol? Maraming pong salamat po sa dakulang tulong, dakulang tabang naman po yan sa kuya po. Bala ka na, Jericho. I-chismis mo na lang dyan sa mga kabarangay mo na ang ako Bicol talagang katabang nakasurog pa. Bala ka na, Jericho. Jericho, may maabot sa imong staff kan Action Co Center kung paano mo maklaiman sa imong 5,000 pesos. Salamat po. Okay. Ayan, okay. Bye-bye. O partner, pag girumduman na sa publiko kung ano ang mga dapat gibuhon saka dapat piki ang pangaran o tunay ang pangaran na ilan sa Mga Facebook. sa mga maut man tabi manggana araw ni Jericho, kinakaipuan lang tabi nindong sunodon ang samuyang mga mechanics. Eno tabi i-like ang samuyang official Facebook page, ako Bicol Action Co Center. Dapat tabi ang gamiton nindong FB account kung ano tabi ang sa indong tunay na pangaran, asin dapat tabi magmatch ini sa indong gagamiton na ID sa pag-claim tabi kan sa indong premyo. Mag-message man tabi sa muya sa Action Co page kung
basta kinakaipuhan tabi nindong mangganan in 5,000 pesos or ano pa man tabian sa indong kahagadan. Importante ibugtak tabian sa indong telephone number, magtag ning FB friends asin i-share ang samuyang live episode. Mga tugang, kung kamo may mga problema na kaipuhan ang advice kan abogado. May abogado po ang Action Co Center, ang Ako Bicol, ang Tabang Ora mismo, sa pinahiwas na pag-alalay sa mga Bicolano ni Congressman Saldico. Kung may mga problema kamo sa mga neighbor nindo dyan na chismosa, na gusto na nindong may aksyon na kamong legal. Mga alamarates at Sin Marisol. May problema kamo sa mga sa Facebook na pigpapasupog na kamo, kung ano pa. May problema kamo sa indong mga mamanahon, barangaan, o kung ano-ano pang mga benepisyo na kaipuhan nindong legal advice. Mga kabisto nindo dyan na kaipuhan ng panaramon at mga nguso partner, labi-labi. Yan, yaon tabi digdi ang Action Co Center. May tabang legal po tabi kita, yaon digdi sa Attorney Ramiro Bores Jr. asin si Attorney Jill Bungalon. Mga eksperto tabi in terms of legal aspect. Kamong mga kababaihan dyan, binadusan kamo kan boyfriend nindo. Baka may hapot kamo legal tapos nagwawara-wara na sa boyfriend. Correct. Dahil na nagpapasilag partner. Or kamo tabi naakian nga ni tapos dahil kamo pigsusustintuhan. Baka may hapot kamo. Problema man sa daga partner, barangaan sa daga o ano pa man na tabi na kaipuhan nindo ng legal na aspeto, yaon tabi kami. Kung kamo dyan mga mister, napirmi kamong pigbubugbog kan agum nindong babae, baka may hapot kamo legal. Iyo, bako sa naman baga dapat babae nagrereklamo kasi pati ang lalaki guwaman. Baka may mga rason man partner kung nata nagkakaludog. Mga ka-aksyon, 22 days na lang before Christmas. 22 días. Boss, 22 días na sana, boss. Ayan, boss. Merry Advance Merry Christmas. We love you, boss. Bala ka na. Bala na. May iwas ng bulsa ko, boss. Ako, partner, may maiwas din. Mga ka-aksyon, inabot na kami kan oras na nga kami paramihan tas na magpaaram. Kami liwatabian sa indong nakairiba dahil iba. An Ma Salvador kan Bicolanja, Remy Araneta. Tanda lang nindo mga tugang Joshua, Mr. Siram po ini. Masiram na hapon, Bicolandia, God bless, mabuhay. Maray na pagkahapon, asin, salamat. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. May mga tulong sa kabuhayan, sa edukasyon, libreng pa-training, may benepisyo, may mga ayuda, medikal, pinansyal at teknolohiya. Senior citizen at kabataan, lalo sa may mga kapansanan, mga planong